Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipur dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di paghahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat kada kay aming nga sangapada. Gusto kay aming nga sangapada, at pag-share your program at ikapsat, please share this program, share. Okay, pagkakaroon ng rugyan, papaghahim nga ibasa. Di makasalitaan. Sorry. Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Annabelle nga napuluan iti imot. Sa gudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi, gagangay lang Manong Nemi ti kasasaad mi ti biyag. No pa'y nagaget, datatang kininanang ngagsapol ti pagbiag mi. Uwen, gabuta lima kam ngagkakapsat. No talima ang kakapsat ko na dagat sahan nga napintas, unawan na pintas katrabaho di kinakanak at narigat ko na da. Ngam nagaget ni tatang Manong. Agsipod ta karpintero, aging ka Manong Nemi nga nadaan iti business, datay pagaramidan iti furniture shop. Nga dita ti pangalan dananang kinitatang Manong Nemi iti para kada kami asang kapamilya. Talo dagiti inauna nga lalaki. Irinto tadwa kam lang nga mabayi. Siyak ti burudek ket niya manang digna Manong Nemi ti manangit. Kada kami nga kakabsat na ipasagapsap iti panunot mi iti bilin ken pamagbaga iti parents mi. Agsisinakit kami, agtitinulong kami, ken awan ko mati agiimot kata kami. Ngem, no apek hindi Manong Nemi tasabsabali ni manang digna. Naimot suna. Ti kinaimot na Manong Nemi kastoy tararamidan na. Idubing kampay lang ha. At gatang natkang kanin, napanggimatang sa jitanggi. Nakitak mo ta? Uwan, ngamang-mangan ti tinapay. Datatid dog. Takil. Manong Nemi, idi maguduhanan. Manang, kanakman, kunakot. Ako, tinaramid na Manong. Napanad tinupraan. Oh, kahit mo pa'y lang. Tinupraakon. Ala, abay namin tinupraan, Manang. Kinakanak kumamit ako. Kasi iti aramid naman. Wano saan,
Nasaan ang tupraan, isak mo na aminin. Dapat nga rin madawat mo manong, kahit isak mo na aminin. Saan ang tumatla ijula, ngayon ino tumatla nga kita-kita ba? Siyempre, pulong ko kada tatang kininanan. Kita, api ko maya, kita, mabsugno ka, no, dumawat pa lang ni Annabelle. Annabelle. Diyan ka, di man di pagpagkakada kayo, nagsisinakit ka, o tinulong kayo saan ka, giinimot. Kita, man ano ko man, para man ang mataling mo, ikan yung kwarta na, tamamad gumatang. Kat masak tumatadakang kanin na manong, kat makita kisuna. Oresan na ibaga. Manang ramanang, paggudwan da. Yung tunagudwag, apay, kat adakdak ko makanya ka. Kat kasampay na ta. Dadya gudwan na pa, di ka 1/4 lang yung tikukwak. Ikak pa, adadubalat kayat na. Anong naimi? No siyak sa hanak ka na imot, ngayon manang ko, pulos, itiping awan itad na. Ngayon no siyak tadaku ko na, ibingayak. Pagbalin na pa nga adadut ko na ngayon siya. Kastamit numangan kami manong. Siyempre, adumit kidi timasida, hamat kidi nga may ibusan. Ngayon no, adana special nga masida manong na yung kasla ko letsan ko manok, kuno prinito nga manok. Imbes ko sa gagay sa kami manong na yung alan na nga rago si Dua. Sana pa nakirab-kiraban nga Dua. Di ka awan to niti mayat pa, ita kinarab-kiraban mo. Bagbagan mo datatang kininanang. Ngayon talaga, nga naipasagap-sapan manong na yung iti panunod na. Sala nga na imot, gamrud pa, antukab ko na. Kasi dapat manong na yung no arwaten ti pagsasalitaan, di na kahit ti paatiw. Kayat na, nangingina jabado na, ngim jabado. Kayat na, no panti ko no talo ko makanyak, 5 keng kuwana. Di na kayat manong na ti maabak. Di na kayat ti maatiwan. Di na kayat ti saang niso ti kaaduan. Mapapilit na malata ti kayat na manong na kadkaputa. Hamata kayat natatang kininanang agpauyo ko unuan pagustuhan da. Ngayon ko na datatang kininanang kang kuana. Digna. No saan mo nga balbaliwan ti kastang ugali manak ko, ti kinaimot mo, kinagamrod mo, kinaantukab mo. Apitem tumad deta. Kasano ko ma? Diyak kaya ti paate. Ape ko ma. Kasano ko ma? Nga apitek to. Kanto. Graduaren manunemi di talo nga lalaki nga kakapsat mi nga inauna kat nadandamat ni trabaho nagsasarnudan manunemi nga nakiasawa uno nang asawa at damaten bukod na nga balay kan pamilya man dududwa kami kini manang digna tinabati agpadpada kampay lang ang basbasa editi college manong 4th year na 2nd year ko pa lang. Tuloy naman ang digna manong nemi di kasya nga ugali na. No balon ko nga mapanagbasa, saan nga ba atiw? Huwag, adado ti kayat na, nga kwarta na, ti makadakas manong. No saan nga ikan, ninanang adado a kwarta, agtakaw. Adanto nagkisap-sapulan ni tatang kininanang nga kwartan. So nangalakata kayo? Digna, Annabelle? Oo, ganyak tang. Ikandak ba dinanang? Abi ko mga galak na Annabelle Manipo na daput ko tang. Diyak pa na aramid tinagalat sang kukukwa. Saka mo sa kinaramid. Siya kuma. Mga met no basitem ti papabalo ni nanang mo keng kadik na. So nga nagtinakaw mo di kwartami. Saan ang nagtatakaw tang? Saan? Nagraduare ni so naman nemi ket nerwar na mati board na nakapagtrabaho maten. Saan nga pa ate nga talaga ni manang digna. Imuno na pekit din nga dalugan na ngem dikit ti daduma akakapsat ni manong. Wan. Naman pa'y hamat ka di nga marigatan talapintas ti pwesto na manong nemi takkel ti sweldo. Adaman din boyfriend na manong nemi kadidi mamuna kadatatang kininanang
napagtutulagan ng tikala sa kasarda. Wen, ano? Kinasarita ka minsan manunimi ni Manong Magno, tikayong ko. Sakbay nga nag-asawa da, kinamanang nga digna. Manong? Amom, nasapsama ko mga sika ko muno na nga namamok. Sika ko inaram ko, sika ko asawain. Kula ni Manong Magno, man, nabimbigas ka nga ni digna. Samad ha? O, ano diba ka? Agyamanak, iti panang ipatag mo kinimanang ko. Ipatpatag ko talaga iso na. Shoot first love ko. Siyak man ti first love na. At akadiyan mong imuno ng boyfriend na. Awa man. Kasi ka. Ako may boyfriend ko. Ang grituwarak pa. Ang trabaho ko pa. Mum kadi nga na yung bag ni manang ko. Wen, abay ha? Awan. Abay, at akadijak amo may mapagking kuwana? Awamat kadi ako, matlagayang. Nasingpit isuna. Nasingpit. Sunan laing te ko ay. Tanya, ano mo ugali na nga, kasla mo kayat manong. Naimot ala. Ano nga naimot bagbaga? Dinakpat pa inimutan na. Noon naman ti kidawag keng kuwana, kaitad naman. Nanaro na no kidawag ti amin-amin na. Oo, kahit mo sawan, andan na masama ka na kayo? Oo, ampay. Nagtula kami siyempre. May sa Virgin isunang itatag ko ti altar. Baka din ka nadawat isuna. Matay, nagregalo ka kit awatan na matlang yung poswan ti regalo. Oo, met. Hanggang pilpili. Saan met? Hanay baga nga, kastoy kuma, kay ko ti kastoy. Awan kas jay. Amang met. Apa ada ka di man din nga ugali ni manang mo? Siguro nagbalbaliwan. Manong nemi pangandaywen tinagbalayan damanang digna kini Manong Magno. Iso nga, mamano Manong nemi nukasta nga mapanak iti ayanda. Mamanggam lang Manong nemi nukasta nga ado okasyon nuag birthday ni Manang. Mapang kami o nuag birthday ni Manong Magno. Idi ag birthday kinagbunyag tinauna nga anak da. Nagatuarak meten, nagdamat ti trabaho, idi dumteng ti lalaki di biyag ko Manong nemi so daytoy ni Rafael. Ag-opisyon na ang kamp ni Rafael Manong nemi. When, na love at first sight aken kuana. Kastamit ken kuana kaniyak Manong. Yung may nakmin na siya dito balay, siyempre siyak lang ang tinabati, nakadwa da papaki ni mama, ay datatang kininanang ko na kuma. Pero pinasgan furniture shop, datatang kininanang mo. Ngayon, adumaten ka kompetensya da eh. Kung ang datatang kininanang, no makapagturpusa kon, itatatarag turpusa kon, kada da trabaho, isla, ilakon nanto ka nun, dahil nga shop da. Anong tubrang ordo tatang kinanang mo? Kaya wantulatan ate po ko da. Gawatan nakapagretor kami mat amin nga kakapsat. Napintas man tibiyag digri kakapsat ko. Tsak tulamot kanya ka. Agbalinto nga napintas tibiyag ta. Annabelle? No, aklunan na. Uno-awang ka na timariknam, akas itimarikrik-nak. Adalik pa yan yung bagtirik-nak, Rafael. Gumanat ka din. Masanak mo't gada gumanat. Ngayon, numabaling kumakititan. Gabuta kahit kumatendag pamilya. Inyamamunak maten kada giti pamilya, manunay ni Rafael, napapaki ni mamang na, kastamat ten digiti duwa kaabsat na nga babae. Ngayon inaudi, ngayon itisuna. Tan ni Rafael tinauna. Manong. Na kami nga kakamsat, tsak ti burdek, idinto tan ni Rafael, kat isut inauna. Kat ka po talagang ipatpateg ko isuna, manunay mi, inaklon ko. When? Kat kalpasan, tinasurok nga makatawen a relasyon mi. Sumaten manunay mi, iti pa nang ibaga na ti will you marry me?
Kaya't kumaten manong. Tako na datatang kininanang. Nga gasawa akon. Tamadaan damutan ti apo ko kanyak. Kahit ni, nag-aadayo manong nemi, dagiti kakapsat ko. No mailiw, datatang kininanang, kadagiti apo ko da, kadagiti kakapsat ko. Alagit mapanda. Ngayon tapos, damutan apo ko da kanyak. So nga kahit damutan manong nemi nga gasawa. Nagasawa kam ngarod kini Rafael manon naming ket dimna kami kadatatang kininanang. Idi manon nami tadametan dua nga anak mi kini Rafael. So idi manon nami ti panangilako datatang kininanang ti furniture shop mi. Dagiti gamit lakudan. Kadi sudan ti mga iwan manon nami kada kiti apu ko da kanya. Kada kami kini Rafael. Mati problema. Nakuha naman nung emi. Dahil di pa nadanundan, iti pa nagpensyon da, iti SSS, nakilmot da. So iti pagkatang da ka dito maintenance da. Ken kastamatan, adamat no ka, daduma, pasarimat maging bagada, karigdi kakapsat ko. Dahil di lalaki kakapsat ko manong namin no maging bagada tatang kininanang, alis to damang ten. Ngayon numanang adig na kumat paparanda. Pulos. Nasintabo. Kasi tinaminsan manong nami, nga napangkam si marungkar, itayan damanang nga, digna. Talo idin ta anak da manong nami kinimanong magno. Nadatakilan ni kita anak da. Apay ko may kang kayo? Ano serbi ta pensyon nyo? Agad basit matlaing anak ko. Ano mga kakasapagarigan, agad na magyamanan mi unay. Hinahanang met. Ada pamilya. Abi ko may ikang kayo kata, ada pamilya. Luwaki nagsusweldo, iti asawa. Kata para ka kita anak mi, masakbayan da. Ito nagbasa dante college, siyempre. Nakiltot gastos da ita. Kaya ada man din kabalayo ni Annabel. Ang damit ka din ang peso, di ka kakapsat mga lalaki. Si kamal lang amin, saan nga mang tid, ninanang met, mo dalang arudin nga imot ka, haana ka na imot, kahit ko lang salimat-matan di kukwak. Basit pa kindi numabaling kumagat, gobertan pa kang kanayo ni Magno. Pag overtime man, kada nung subsubra, kada dumat. Ano nga subsubra? Basit. Di kahit ko talaga nga, mamipinsan nga, may kami tinaran niya masakbahay, nagtanak niya. Hindi siya ti sumawat manong nemi. Manang dignang. Baka si ka, dumawat ka met. Saan na ka dumawat? No si kantot dumawat ka, siya ti dumamagtid kan ka. No si kantot nagkasapulan, di siya tot mangtid. Malagib mo, idubing tayo. Gumalipatan tayo tayo. Ano ti mo malipatan, idubing tayo? Ano dako, adakang kanin mo. Saan ka mangted, tupra-tupra ampay. Uno saan kit isakbul mo aming pinsan. Ngayon no siya ada tinapay na, ada kukuak, ada kang kanek, kuduang ka, ada tupay di kukam ngam siya. Mahasol mo Abe kanak, kajak man tumaw dawat. Kita nagudwa talaga ron naman, ada tupay di kayat mo. Kayat mo kayo mitad. Di kayat nasaw nga, di mo kayat malamangan. Kaya ko na. Halos to nga naglamas ti panawen manong nemi nagrereduaren dagiti anak damanang digna kinamanong Magno. Kada daamin ng talo, dagiti talo, adamin pagsapulan da. Irento manong nemi tat sumusarunumit dagiti duwang anak mi kini Rafael. Ladaw damat idinti college. Dimangga pumaten manong nemi nagsasarunumit ti panagsakit da tatang kininana. Manong nemi, siguro, kahit inabuso da kunada, tibagida, hindi ka panwagan da. Iso nga listo da manong nemi nagkapsot. Naman pa ubing da pa itawen da manong. Nagsaruno nga pimusay, manong nemi, dagiti naganak kada kami, siyempre.
nagladingit kami. Awanin datatang ken ninanang. Awanin ti lolo ken lula. Dagiti anak mi. Di naman lang na uray manong naming nagapuko da iti tuod. Tawang pinag-asawa ka manong naming kadagiti kaanakak nga imununa nga anak dagiti manunget. Naman pa'y adamatan na pagubraan da. Kuhan manong. Ada asawa nan manong nami, ada na di kita nag-aasawa nga apo kung natatang gininanang yung santa pa nga nadaan ti anak. So hanga nakauray, datatang gininanang iti apo ko da, iti tuon. Nagsasaruno manong nami day di apasamak. Takalpasan lang ti makatawen, sipod pimbusay ni nanang, tanaw do din ni nanang. Manong nami, na-aksidente ni Manong Magno nga asawa ni Manang Digna. Ket natay. Kastaon iti ladingit siyempre ni Manang Digna, Manong Nemi. Taawanin ti asawa na. Kastaon iti ladingit, digiti anak da siyempre. Kanore madda kami, Manong Nemi, tanagbalimot nga napatig, ti kayong ko kada kami. Yung baglakid din ha. Talakaraduar amin ng digiti talungan nakda. Kadanta pagsapulan naman. Hindi na itang ipupusay ni Manong Magno na sakit launa iti nakam para kini Manang. Kada din naman masublyanan Manong Nemi iti mapanagtrabaho. Aging ka Manong Nemi nga inikat da. Nagsasarnumat nga nag-aasawa Manong Nemi di kiti anak ni Manang Digna. Kat jaya inaudi Manong Nemi tinagbatikan kuwan. Iso nga roden Manong Nemi ti kabalay da. Tinaudi. Nisuda ito Manong Nemi ti kaanakak. Wen. Kaanakak. Ngayon kadenden na ni Manang Digna. Suda ito Manong Nemi ni Jessa. Idi taumay ni Manang Digna, Manong Nemi, dito'y balay, siyak tinandaron na. Annabel, Manang. Abi kasat lang, manat langak. Sila kumot kutong ka. Manang, nabayagan nga natay na di Manong Abi kasla, saan mo palang may waksi, abi nga saan ka makamubuan. Aman, sunalang tanya. Aw, malati na imas ka si Dain. Awan tinaimas ka si Dain. Apay. So, aron nga dyak makapangpangan, awan tinaimas ka si Dain. Umayak man magkipangan ito mga ore mo lagi din makaluto bakasyon ita. Adamat ka din anak ko ang madamat review da. Madamat dandanin ti finals da Hindi tapay kami nagraduara Manang met. Nagraduara dan to. Okay. Imuno na kapan kami nga nag-asawa sa dagos kapan nga nagadaan ti anak. Da kami kini Rafael itagat. Manungat tawan sakbay nga naganaka. So naduodi da. Mahan tulungan na karo gagluto. Si kalata Adaya nga sangaili nga paglutuem. Pwede bilang mo katibagim nga sangaili. Amat ka diya. Linutok Manong Nemi, tinamnamay ka paborito ni Manang Digna. When? Sweet meat. Sa akin naga-brown. Idimangan kami Manong. Siyempre, dakam amin ni Rafael, siya, nagduwanak mi sa Manang Digna. Aramidan naman palang na di. Aramid na idi.
Inlabay na namin ti kaaduan nga bilang sweetmate. Anang, awamat ko kami. Ah, ala ka kay na nga anak dito nga may nangal daw. Dakla pa gustuhan eh. Babaamlatan. Mga ka lang ipag. Kataman, nanak paritan ni Rafael. Ang barbarang naman pasublik ti dati nga bagik. Nagrigat kami ti mabalo. Sa maysa, susapo. Amumla uma. No, nagmapaspasamak sa di balay. Nagmapaspasamak di balay yo. Alalala sa mong saladsudan, nagpaspasamak. Basta, kanagsidag amin na ito. Sagbay ka nagawid manong nami, nakadadupay na ito, inahalan na. Ano kursunada, agwak man na dato yun. Sige man. Adumit, dato pa ay. Alakit. Alam sabad lamin eh. Dato manin eh. Ito eh. Kaya matid ka man ti kwarta mating ko. Ana? Matid ka man ti kwarta napyala nga kit no sang kang ikan. Nagimot ka maten? Sikat na naimot manang. Awang pinintid mo kanya kidi. No sikat ikak, adadupay ka amang tiku ka mga siya. Magdad ko no saan? Saan ko naman no saan? Kamot pilitan ka? Ikan ka. Dahito ni. Numangdad kamad lang, hapa yung pala, di mo pala pagbalin nga sa karibo. Hapa yung 5 gasot pa lang. Magdad kamad lang. Uri ko mamatmanang na sayaton ti mga ibaga. Babaamon. Kapatama yun, pinastibiyag mo, kam siya. Napitas matibiyag mo ah. Napagreto namin na kita anak mo. Ang dami na pinas sa trabaho da. Dito talaga kita anak ko, kasampay na, basa na pa ilang. Napagreto ko idaan ko. Ngayon niya, awan. Sige, nayura ka sa karibo. Thank you. Baga tabong pa thank you. Inagaro din. Umayak tumanin ha. Agsadak tumanin tiniimas. Ganda ni mamindo at makalawas manong nami nga umay ni manang. Yung kaslaw mo lahat pagbalbaliwan di bagina. Wen, kasla akan ado nga tawan ti baet mi manong namampay at talulaan ko ma. Kaya manong nami nga nakapaggraduar maten di tiyak anak mi adadam nat napintas nga trabaho na. Akay pala ka sasawan na ko gurno kay palang. Tadiyo ka di kaya timadaanin ti apo ko, mang, pang. Mamat ka di lumabalik ko maaga, di papasyo pala ito panagibalasang yun. Na minsan manong naming na isarungak iti ayan damanang digna. Ni Jessa, nga burdek, nga kabalay na manong nami tinadanon ko, agraman ti may isang anak na. Ay, auntie, dakagayam. Ninanang mo. Madatalikod. Ano ba na? Tsaka mo? Abay, bagam king kuana, auntie. Inakaiban. Hanin, naklata dalo na nila. Nadanon ko, tikapsat ko, manong nami, tutugaw, na malmalday. Manang, kumusta ka? Si Kagaya, Manabel. Hanin. Abay, kastat lang, ha? Mabisinak? Di ka kumamanga na. Oo, maten. Hindi pala rabi nga sa alaklangan. Takapay. Abisan nga nangan. Hindi nakarod kayo napakanin. Sino? Dada anak ko Apay ko Gura ka. Napalak nagsubliak tayo ni Jessa. Jessa? Auntie, abis sa tararami ng nanang mo.
Abi nga sa mo ko na pakpakanin. Basol na. Alang basol na. No, da basol ni nanang ko, dosa dat sa hangamang mangan. Kano pinararamidam ni Kastoy? Panag ko na kanti kat awan ti karbigang makibiyang no, nyaman ti pasama kada kam nito. Abis kas tatararamidam ka dinanang mo. Aramid naman. Mga tingatat ko na, kakaasikam lang. Nga nang patpatungpan, panagraduar mino sa ang kapukay ni Papang. Nakaimimot datay namin. Da kami pa yung anak na mismo. Imutan na. Kayat mo sa wen. Already, ubing kambalangan di. Amoy lang ko ma. Nakaimimot. Isulat may mayat. Kung nangaro di kakabsat ko. Makaradwar kam lang ha. Danto magtrabaho miya. Danto la pamilya miya. Danto kidaw ka na kami. Di na kam tumat iika. Kung nami ha. Wala yung nanang mo. Nanang iyo. Nanang mo yung peso. Kas naman tugali na. Impasagabsab na kada kami. So lang may mayat. Dita. Nakamitan natin may mayat. So nga nagbasol. Nanda pagliwayan na. Saan ko makpakanan. Nagsubliak tayo ni Manang. Manang dik na. May kadyawalayan ta. Idyak ka nga mangan. Umiyakan. Saan eh? Lutulatan. Ang mga nuaramidag na itakit, kung nangarod ni Jessa, mapapanak ka, nagipulong kang ka. Kata kayo nga kakapsat ko. Labing pinaslaing, saan ako nagsubsubli katakwada. Mampay family house na ito eh. Gastos mi ka di magdo na ito nga malay. Agumin matindi ito nga Jessa. Iso kanot ng palagda. Ang peso pinalagdaan na. Iso ng gastos di pa nakapintan. Ngayon balay ko lahat na ito eh. So kanyak palawan. Ngayon no kastamad lahat raramitin kang anak mo. Amo ka rin kakabsat na. So da amin. Saan ka na batig kadakwada. Handak nga mga tulungan. Awanan ti utang na ganing paganakan. Sakta na pababasa kadakwada. Sa itata, ada pamilyada nga, ada asawa dan na, ada pagsapulan dan, dinakpan ang mga talyawan din. Uwanagam ko na ni Jessa nga, imutam ka no ida. Yung magta nakaradwar da, babay mo lang tikalikagum da, nga isudad na ipamuspusan. Yung tuloy mo mga gawin iti kinaimot mo, pati di kiti anak mo kinimutam ida. Apapitem itan, ti kinaimot mo. Tidak kamutan ang mga tulungan nga talyawan. Agpakawan ka kadakwada. Kaya nagpagpakasi ka. Nga surportaran na ka. Tanang arod ka, di ka ba't makaobran? Ako mat nga ti pension mo. At di mo mat nakumpleto ti nagpatrabaho kami di. Umay kang ganyan. No di mo kaya tagpakawan ka dagit anak mo. Ngayon no kas pagarigan ta, kayat mo. Ano gutom nga nagbasol ka? Kada pakanguan ka kadakwada. Kada pagpakasim nga no anyaman ti ka sa pulam, tumulong da. Kaya mga nito nung bumpakat kang agkabawan, makaawantot mga yat kang mga asikaso. Ano? Tayo na kon. Maglagi dito, nakaumayag dito. So, magbagami din nga amumla ko manot na mapaspasamak sa jabalay ko na midi, may ka. Kastoy gaya. Embaga ni Rafael manunem iti sitwasyon. Agrama matang karagita anak mi. Ay, nanti? Kakasyon, ano nanti kasi dyan, mami? Kung nga ron. Mismo nga nagiti kakabsat anak na, agkakabsat nga anak na, handa kayo natulungan ni Suna? Dusahin da pa ya. Handa pakpakanan. Susunod din.
Naglukod naman nga anak no kasta. No ta kami to mami, daddy. Dungdungon da kayo to. Dungdungon da kayo. Saan da kayo to abay-bayan? Aging ga bastante makalawas manunemi dimtengen ni manang. Awit nan di kitarwaten na. Manang, nagtalo ako. Di ka pa nagpakawan ka nakwada ya? Aman. Ang tabad ka na pas nagpakawan mo ha? Baka di mo amot magsarita. Pati amin pa nagsasarita mo, di mo pa amo nga. Man, nagpagpakasya ka nakwada. Ngasak nga inada, ngagmay-may santa awanin ti amada. Aw matiprabahok. Kita, tulungan da ka. Ikandak suportaran da. Ngayon kasi man. Awan ti maoray mo kunada. Biyang mo lahat at biyag mo. Di, agpalpalamakan o pagsapulam o makita nga panggandam nga pakanan. Kunada gindi kanya. Nagloko naman din. Ba malang sakto mapan magkisarita ka nakwada. Saan ni Annabel? Masulumot kami nga, di ba? Mabaling ka din ganito eh. Kaya na. Family house na dito eh, di ba? Yung patakder na datang, dahil tatang ginanang dito ka balay. Naman pa'y pinapindas mo nga in ka lawa, in ka dakkel. Hindi dati matla kwartok na mabalin, di pagyanak. Sige, bakan dyan may. Agyanak dito eh. Sabi ko mata, amog daktumit na bigbigan na kita anak ko. Sinagdesak anapang kinasarita manunemi di kiti ka anak ako. Ti inauna nga ni Ropo manunemi. Nagpidas biyag na. Magdakla sweldo na, so da nga gasawa. Nagmayat biyag na. Ropo, ay, auntie, nakapasyar ka man. Among ka di nga daninanang mo di balay. Amo ka, baga ni Jessa. Sinursur na kay sabit ni nanang iyo. Dumawat ti pamakawan nyo, kanagitian yaman nga nagkurkurangan na kada kayo. Yawan ba tinasayat pa nagsasarita? Dinaamot makisarita na siya tanti eh. Dato madikin ni nanang. Niya? Kasi na kahit nga nugutin, di basol na. Tayo bagbaga na lahat kada kami nga utang anay baganakim timpay na kada kami. Nasangkam ka naman nakapag-grade war, nasangkam ka po kayang kuwana. Halos da kami lang tayo nagpapabasa ng pag-ibig. Naging ipanangaro din nanang ito kwarta ini. Hindi ka mo Kaya natin mabubuot nga nakadulin ng tiitid na. Naimot ni nanang, auntie. Di ba istorya yun ita? Madubing kayo? Manipod idi ubing kayo? Aging gana nga nag-asawa isuna. Nga iduanak na kami. Parida kami. Na kami pa nga anak na imutan na. Kayat na pala nga, adudot makan na nganta kami. Kayat na nga nimimas si sidana nganta kami. Di ba ina ko ma? Kahit oras sa angamangan, basta mangan di anak. Uwi na. Ngayon sa bali iso natin. Diyan mo na asinot imalalaan na, tanasisingpit kayo mat kakakabsat. Aw mat kastang ugalyo. Uwi na himikan nyo kumatinapinda sa guntaway. Inayon tulad tayo suna. Tanusang ka na, anak kayo impas nga yan. Didilayan pananginaw, panangkarga na kada kayo. Panangipas na yung kada kayo. Saan yung gumabaybayadan na dyan? So, auntie, nukasta ko mahamat panakisarita na kada kami. Nganda pa nagpakpakaasi. Mayat ko ma. Ayun talagang, bayan nyo, tagasarita tinayo. Tapno di kasta kita. Amo na nagpagpakaasi ka na kayo. Kat sabi ko ma, Ropo, sikat mangita ulo ka na kabsat mo. Tapno di kasta kita. Hanyong baybayan, tinayo. Nakakaasi mo.
Ron, agpaiso sa amin nga babain suna, takabsat ko. Hindi ka di mabain, kanya manasawan niya kini tao. Nanda kayo, nga anak na, nagpinas ti biyagyo. Idinto ta, makikapkab balay laeng ni nanang yu kada kami. Sige, anti. Baam ta kasaritak tulig na kapsat ko. Kinasaritak ni manang ko manong name nga anugutan na nga minin nga ti talaga nga bason na. Amo na tagpakawana, amo na tagpakumaba, amo na tagpakpakasi. Em na tadto, natangkan mo't kami ti ulo na ito. Kapsat. Kan ora dito'y balay manong name ararami na tlata. Iti saan nga malamangan. No panangan. Di na kahit ti maabak. Wait, saan kakita ng labay na kita anak ko? No, da naimasis da mi. Isot makaado. Kinasaritak manin kamsat ko. Manang, bakit mo ka dito kastang ugalim? Kastat ugalim, maging gamatay ka. Nga di mo manla ang mga balwaliwan. Ano ka mati ugali? Iti kinalumog ko. Rigatim launay. Gabot na makipang panganak. Di ba ka mga nung di na akong kayat nga. Ganito, di kawid akon. Pagkawid ang haron, alaman. Kompormenta na. Di na amo ang kasyan, kakapsat mo ita. Di na kami gamin kasyan, di kita anak mo. Siyak tukid din. Manang, masapol kami nga anugutem. Anugutem na kinibindot mo. Kataman ti man di ugalim. Ano't ugali? Gamrod ka. Di mo kayat ti maadiw. Kayat mo nga si kalang. Itibab ng busog. Oray mabisbisinanin ti kasang-sang mga mangmangan. Kasat aling na. Amon ti sa kiti anak mo? Imu tamida. Kayat mo nga datot makan mo nga para kang misuda. Saan ka nagbaling nga ina ngamin katakwada manang eh. Ti ina, ori saan nga mangan ti ina, basta mangan ti anak. Abit di mo ang minanugutin dita. Manang nakastoy lang ti ubram, ti ugalim, ti mo kaya tagbalbali, ti mo kaya tagpakumbaba. Ori kapsat ka, papanawan ka ka talaga ito. No, papanawan na, di pumanaw ko. Magitam, tumangsit ka man kamin. Sige, pumanaw ka. Tanang kang tumumad to yan. Ape kami nga sikat pa kasyak, tiba kiring working kakapsat ka lang, at daman dikit anak mo, nga nagsiyat tibiyag da. Ngayon dito kami, amo nga talyaw, natakas tamat to galim. Mga kapungtuta ko man, tala malagip kat malagip ko lata, idubing kami. Ako nakandakang kanin na. Mapanatupra-tupraan, tapos saan ko na kaya. Tapos dinak maikkan. Una saan kat isak muna. Saan ang tumat ila iyo la. Kastamad gamit tinararabid na karagita anak. Timalaw manong na yun. Kita tinawagak ni Jessa. Baka nagawid. Hello Jessa. Auntie, adat ta rin nanang mo? O met. Apay awan ditan, pinagtalaw ko. Angon nga maanusan. Di minto pa kami maanusan si kantukit anti. Hagay maasyan kang kuwana. Kasi nung maasyan kami anti, di matagpakpakaasi. Di na umog tungpal. Di amo man ti, haming nga magbagaan. Aman. Sa dinurtian na. Tsaka mo. Di ka madalagan. Sa puno yung tinayo. Tinawagak ni Ropo. Awan mo dito, anti. Tinawagak ti kapsat da. Nga ni tante. Awan dito, anti. Awan. Baka hampay na kadanon. Makikita yung basit. Kad nagtalaw dito, eh. Pinagtalaw ko at talagang mabalbaliw at ugali na. Kita nyo, ang mga babawi kayo ito, may padamag dito nga, naiwala nga na tayo.
Nagigang at timawag ni Ropo manunay mikitimbaga ng adasan dyan. Okay, ano ta sasad na? Kaskas to na, tibisbisin na. Pinakan ko. Ropo, kas inauna anak. Sampo ko mga baybayan, tubi, tanak mo. Tiinam ko na ko. Sige, hindi. Padamagan kayo ito lang yun at mapasama. Inungong ta ka. Kapay inungong tam. Kadapay nga talang umay. Kat kasori bisbisin na. Damag ko. Dandanda ka nung pabalod. Tanagtakaw ka no. Hanya? Napadyandahan. Kanagala ka na kita mabalin na kanan. Jesus. Katuin. Hindi kayo mabain nga may balbalod tinayo. Nga ba ta mabisbisinan? Ngagtakaw. So, ganoong tak. Banyon ting. Saan to nung umay dita? Wen, kat kasyan niyo suna. Ura kas naman ti ugali na, inayon tulat ta. Kayan bagbagaan nyo, ngagbalbali wen. Makabulan tinapalabas, manunemi, ngawan damag ko may papan itikapsat ko. Ayun nga, nga timawag kanyak ni Jessa. Auntie, nanang, abay nanang yun. Antaray mo ito sa ospital. Tabay, sakit. Ang alan na unit tiyan na. Baka nakaalan ti ulcer. Gabot ti patakabisbisin na. Baka yung imutan nyo. Yung manang rupo ti ayan na. Ipadamag namang rupo kanyak. Sige, inuting hospital. Kahit kung makita ni nanang nyo. Manong Nemi, idandakon ti ospital. Nadanong ko dito ni Ropo. Ano kinuha ni nanang mo? Ano ko na, doktor? Ulcer, auntie. Abay, anyo pinakpakan na yan? Aman. Nung nakadudong, makan na. Nga ba yung ulcer? Tiyak man mo. Nakaro? Saan nga tamit ako ng doktor at kasapulan lang ti agas. Baka nagbalid ng acute ulcerin. Hambat nga tanti. Igawanin ni Rofo kadagda kamin kinimanang digna. Manang, kumusta ka? Ano marik na? Matayak samatan. Annabel. Kahampay ah. Kahampay lamat matay ah. Agbalbali ko pa eh. Tadari ka't numatay ka, hindi ka agbalbaliw. Kasano tagbalbaliw? Ni manang med. Intelihente ka, di adal ka. Noan niya, itibagada kang kangamading o galim, sa mo araramiden. Saan ako nga naimot? Ba't ka tamat hindi ihimot mo? Diba? Mat kwartam. Mat ti anyaman ditang mabalim mo nga ipanakil o na ihimot. Anong harto galing? Ibat. Laglag amam dati resulta wano kunada nga karma. Imutan da kaitan, gabutan na imot kamit gamin. Idi. Gamrud ka idi, antukab ka idi. Oo, naman hindi kasi naman nagsasom. Kaya punuan, anong kutom kami na? Abi ngamin nga di mo among anong kutin. Ano yung arteramide? Kaya nagpakawang ka na kita anak mo. Abi nga di mo among yung tagpakawan. Di mo ngamin anugutin, nga nagkurkurang ka. Hori ko Muhammad no kasta amuta ka kasyan. Suwerte ko na. Nagbumerangking ka, tiramid mo. Nagsubliken ka, kasla mula, adabi na tom, ngam diya ba to, nagsubliken ka, kasi sikat na tira. Parang ganun. Man, kahit ko,
nga adda digiti anak mo dito adda nga talo. Kahit ko nga tinggan, no talaga nga mom dagpakawan. Siyak manong name tinang umong ka nagiti talo. Adada amin ito ospital manong name nagiti talo nga kakabsat. Ape anti, ape das kan nga dakam aming agbantay. Agpakpakada ka din ti inami. Iba't bati na ka din ti maudi nga bilid. Matmatay ka din ti inami. Dahil ti saludsod ni Jessa manong name. Damagin nyo kayong kuhana. Noon ang kasapulan na kada kayo. Alang, abay, in kayon? Ipalubos yung matay kayon? Ropo. Tante. Jessa, anak ko. Pakawanin ko ma. Kat dati-dati mo't kang pakawang ka. Ngayon saan lang nga napintas, di pa nang iablat mo. Tako naman kat, no, nabasol ko ta kayo, kat pakawanan ta ka na, pakawanan ta ko na. Kunam no ka. Ita lang yung bagam. Hanapintas di pa nang yung bagam, di pa nagpakawan mo. Isungordo ko na kanak ko. No anyaman, di kiti madi, no ugali. Ngayon pakpakitak, ngayon pakpakat ko kada kayo. Makawanan na ko, ma. Namang ano, talaga nga saan kong gumalasatan pa ito yung sakit ko. Ngajak makapagpakawan, ken santak mo't amapakawan. Makawanan na ko, maropo, tante, Jessan na ko. Tanya nga min tibasol yun, nanang, sinaludsod ni Ropo, tinaunada manong nemi. Basol ko. Ta imutat kayo. Basol ko. Ta saan ko namin pinsan ngayon ted ka na kayo. Ti pa nagserbi ti may sa ngayon na. Saan ko nga kompleto ngayon paay iti panang dungok ka na kayo. Arig na. Sabsabali kayo kanya. Iso nga pakawanin ako, ma. Luan yaman, amin nga nagkurkurangak ka na kayo, anak ko. Pakawanin ako, ma. Pakawanin ako, ma. Inulit na manong nemi nagitimbaga na. Kat syempre, pa-check kan pa-check na kita anak na manong nemi nga naimpas ni ka na ita. Nga panagpakpakawan, tikapsat. Saan nyo ko mga ramidan kanyak, tikas tinararamid ko kada kayo. No matindog pa itibiyag ko, nagsulnitak ka nagidang kurkurangak kada kayo. No saan man nga da kayo nga mismo, kat nagidang pukok kada kayo. Ay wanak nagidang pukok yo, apukok kada kayo. Tabarbaling ni suman lang tinakpangsulnitan kadagit ng kurkurang. Inida kayo tiyumbing. Sige na. Dito madlaturo rayo mikat kada kayo. Nita lang aramidin nyo. Ano mo na tante? Panagkunak manong. Naimpastingan data nga panagpakawan ni naanak ka na tayo. Di kami Jessa. Kahit kaputa sikat burudak Jessa. Kahit di family house kit ayan nyo. Sikat pagyan na nanang. Tulungan ta ka? Uy, tulungan ta ka. Suportara mi so na. Ngunyaman ta ka sa pulan. Ang nabali anak ko ta. Noon napigsakton. Mabaling kong tumat sumapot trabaho. Nabiya lang
dapak piyag ko ti piyag ko. Anin nang, nakamlatan ti pang sumprutar ken ka. No, nyaman ti ka sa pulam, hagkalagid din agam-gambruda. No, anya, tinamnamay mi nga para ken ka, saan ka nga sa sapo ti ado. Pagyamana mo, kananusa mo, no, anyaman ti maitid ken ka. Basta sanda ka nga baybayan. No, mampay nanugot yo, nga nagkurkurang kayo kada kami idi, ngimita, awan ti pagkurangan mi ken ka. Itad mi to susto para ken kananan. Agamanak, gustan ako. Agamanak. Kanagamanak ken ka, Annabel. Sikat na nagbalingan ang tay. Tapos nikasta kan mga magkikinaawatan kami nga gina. Tapos nikasta kan mapakawandak. Kaya maikat kun ti mading ugali. May sa kadagiti maragsakan manunemi talaga nga nagbalbaliwan ti kapsat ko. No kano pa nga bumaketen akit isupay pa nagbalbaliw na napintas. Ngam na tematay nga hanga pulos ka nagbalbaliw. Kada siyat maten manunemi ti panagtatar ken panang tulong dagiti anak na ken kuana. Pero ore tumultulong da no siyak met ti pakalagip minagmatultulungan konforme na mabaling ko ited ken kuana. Nakawaggraduar, nadaan maten manong nemi ti asawa digiti duwangan anak mi. Kas muritek ti naudi akit, siyempre, isumot tinagyan ka na kami. Tamasapul manong nemi nga damat digiti anak mi. Digiti apu ko mi, iti asawa ngayon kamat ayawanan, hintod na dumteng maten ti panagritiro mi, iti trabaho. Awanen manong nemi, ti reklamo pa'y, kanda ipadpadamag nga madi, dagiti kaanak nga anak ni Manang Digna, may panggap kang kuwan. Talaga, may panagnagda, nga nadungo ni Manang ko, kadagiti apu ko na. Hanan nga imutan ida. Ore saan nga mangan, basta mangan digiti apu ko na. Ito nga rin, ti pagkasarita, manong nemi, kadagyaman aklaunay, iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga share kang ka, ket sapay ko ma, tadamat na bating kaadal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dim ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Toy nga rudagyaman nga pagaya mo, Annabel. Thank you, kang Annabel. Ito panagsurat mo. Thank you mat kadagitay nakaan-anos nga nagbuya.